General Sabo, hindi ba nagdagan yung ating mga lalagutan na tao natin nasa immediate border ang PNP? Yun pa rin naman po, wala nung inihayag natin yung 15 probinsya na pinili po ng PNP bilang tinatawag natin responsa. Yun pa rin naman yung ating tututukan. Pero ano pa man, ang security deployment naman o coverage na gagawin ng PNP, yun pa rin naman isa. Although nagkakaroon lang kami ng ibang pagtutok doon sa mga areas na alam natin na posibleng pagsimula ng mga tinatawag natin election-related violent incidents. Ba't ba ito mga lalagutan ito mukhang hindi mo nababago sa mahabang panahon? Yun nga isa sa mga kinonsider din kasi natin na dito, yung talagang ito yung mga presence na talagang traditional na yung mga political rivalries dito sa mga lugar na to na kinonsider din namin yung bilang ng mga violent incidents, yung mga nakaraang eleksyon, at siyempre yung presence ng mga private armed groups at yung kinonsider namin lahat ng parameters nito, we came up with 15 provinces. Sana sa mga dati na siya mabawasan, kaya naman matanggal na yung iba, no? Natotong pagtan ng pagtulis. Yes, pero hindi naman ibig sabihin na inilagay namin dito bilang areas of concern, talaga magkakagulo. No? Ang sa amin lang, medyo tinututukan lang din natin. Mas vigilant yung police pagka yung isang lugar ay nakategorize na parang hotspot. Sir Benjo, bilang isang kilalang ako, napupunta ko ng Parañaque, dati ako taga-Pasay, aktibo-aktibo ko ito, yata every Sunday, may dumadayo dyan ng mga player ng PBA, kagaya po niya Alvin Patrimonio, Jerry Cordillera, nataka namin po, di ako nakapanglaro po dyan. Ano ba mga naging accomplishments po ninyo dyan sa lungsod ng Parañaque? Para masabi nyo, kayo ho naman po pwede humalili sa inyong ama. Pagdating sa sports, na-mention yung Manila, isa sa mga nag-impose niya natin kabataan natin. Isa sa mga entrada natin dyan, kasi sports first. Lungsod ng Parañaque, i-revive namin natin ang sports program namin kung saan marami na para ipadala ng bibigyan ng pag-aaral, scholarship. Tunayan, marami dito kami mga atlet na mga kasama na sa mga Olympic training pool. Nandiyan po din sa mga Southeast Asian Games. So, we're proud na natin kung saan i-revive natin ang sports program. Other than that, sa mga bibigyan natin ng participation sa bahay, sa pamilya. Importante na natin lahat sa ating mga pamilya. Mabigyan natin sila ng kalinga sa ating pamilya. Pabahay program natin sa mga maraming GT villages sa ating Luzon. Tunayan niya, patuloy din namin ililikas sa ating mga kaibigan mga sila. Sila yung mga chief. Para mabigyan naman sila sa tirahan. Pwede sa ating health programs. Pwede din tayo pagpagawa ng mga hospital. Pagpagawa natin ng mga medical center. Ito yung mga programa sa pambansya direct. Service natin, mas natin sa mapaganda. Simple. Kapag natin yung buhay natin ito, ready na po ang ating mga service. Talagang hindi na sila mahihirapan. Jen, alam ko, malaki ang role na gagampanan ng susunod na mayor na Parañaque. Lalo na kung pag-uusapan yung drive ng ating pamahalaan sa turismo, di ba? Ayun po, ngayon, mukha yatang meron pang isang paliparan na ating dapat gawin dyan para lalo ma-accommodate yung influx ng turista sa ating bansa. Alam naman natin na malaki ang naitutulong sa pangkabuhayan ng ating bansa. Ang isa raw turista na dadating sa isang bansa na katulad natin ay nangangulugan ng isang employment. Kumbaga, nakakapagbukas ng maraming hanap buhay at pangkabuhayan sa ating mga mamamayan. Kaya, ang mayor ng susunod na mayor ay malaki ang kanyang role na gagampanan. Ano naman kaya yung mga visions ni Ginoong Florencio Bernabete. Lalo dudugtog ka itong dati. Pero ang tawag sa kanya talaga ay Benjo. Bata-bata po kasi. Lalo dudugtog mo na mo dyan. Pero yata may balak din na gawing entertainment city ng bansa, ang Parañaque City. Oo, meron po tayong ikaw, meron po 150 hectare property sa Parañaque. Sa tawag po namin, entertainment city. Kasi po yan po apat na resorts ang ginagawa ito ngayon. Sa City of March 16. Pag-isa niya, maliban sa gagawin po natin ito pong mga infrastructure mas efficient na lahat ng
up po siya. Dahil sa laki ng proyekto na to, ang ating po concentration is for the family. Hindi lamang po ito isang kasinong concentration ng kasino. Hindi, ito po yung tendency po na kung saan ang pamilya po ang ating po bigyan ng importansya. Mga amusement center, theater tayo dyan, at lahat nito na project ng trabaho. Kaya importante nito sa atin, maliban sa mga pure staff na kailangan na importante po sa atin dahil kaya nga sa mga kanila na dagdag ng trabaho ang mga at lagi po nila kanila kasi mga importante ba na natin ang prioridad sa ating bansa trabaho para sa hindi lamang po karagdagang sweldo natin, hindi trabaho para available, dagdag na yung dagdag ng sweldo. Ang napulsa mo. So, importante sa atin. Kaya napakalaki ng aming pong excitement. Inaabangan dahil napakalaki na pong karagdagan doon sa amin. Totoo yun dyan. Alam mo, kanina pinag-uusapan natin tungkol sa investment. Isa naman kasi sa nagiging balakid kaya yung investment sa ating bansa ay may matumal. Ano? Dahil na yung vision, kaya yung kapulisan talaga dyan, maski saan mong kwentahin. Yung pangangalaga ng ating kapulisan tungkol sa kapayapaan ng ating bansa ay talagang pantagkag sa katatagan ng isang bansa ating investment. Hindi lang sa panahon ng eleksyon. Ngayon, dapat ipakita natin naman sa mundo na tayo ay makakapag-conduct ng isang malinis na eleksyon. Sana, General, yung walang masyadong buhay ang masasawi dyan. At pag nakita ng ating bansa yan, at lalong-lalo na yung mga investors sa ibang bansa, siguro nga hinug na ang Pilipinas para padaluyin ang mga negosyo, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa mga karatig bayan. Hindi ba, General? Yes, opo. Katunayan yung talagang focus din ng ating Chief PNP ngayon ni General Purisima. On the election, talagang araw-araw binibigyan niya ng talagang matigas na directive yung ating mga regional directors na tutukan nila yung kanilang mga concerned units. Lalong-lalo na yung mga areas na sinabi ko nga kanina, pinanggagalingan ng mga karahasan. Doon naman sa pag-maintain ng peace and order, ang ating Chief PNP ngayon ay meron din strategic focus. To sa salitang code P, na meaning to say, letter C is competence. Patuloy po yung ginagawa namin pagsasanay o human resource development ng ating mga tauhan. Sa ganun maging akma sila o maging skillful sa kanilang mga ginagawang trabaho. Naging problema lang kasi, General, yung nabito yung panukalang batas na kapag ikaw ay 5'2" lang o 5'3", hindi ka po pwedeng maging pulis. Kaya na binabanggit mo kanina dyan, gusto mo maglaro sa Paranaque. Kasi matataas din naman ang kailangan para magtayo. Ay, hindi ka rin po pwedeng maging pulis. Kapag 5'3" ka lang yan. 5'11" po ako. Mataas naman ako ng konti sa iyo. So, ganun ang nangyayari. Kaya punta natin ang Paranaque. Ano naman kaya yung mga ibang nag-iisip ng ating kandidato? Kasi kalaban mo yung ating colleague sa Congress ngayon, si Congressman Olivares. Ano naman ang pinag-iba niyo sa style? Mamaya, bago niyo sagutin yan na Sir Benjo, at siguro ang tanong pa ng isang text ito, taga Paranaque, papayagan niyo raw ba ng inyong pamilya makialam sa pangangasiwa niyo ng City Hall, ano ha? Sa pagbabalik po ng ating palatuntunan, huwag kayong aalis.